Hello, mga kajuki. Gusto kong ipakita itong nangyari sa machine ko. Ito, di ba dati ay ganyan? Ito yung on, off. Pero, nagtaka ako bakit hindi ito kumakapit. Hirap na hirap ako na laging pinipindot. Tinutula ko pa nga, pero hindi talaga kumakapit. Yun pala, nung binuksan ko, tinanggal ko siya. Ito yung may tornilyo. Ganyan yan. Tapos tinanggal ko yung tornilyo. Ito yun. Tinanggal ko siya. At nung nakita ko, iyan, nakakalat lang dito sa loob. Natanggal siya. Tapos, ito, ayun, yun pala. Nabasag na yung kumakapit dito. Paano ba yun? Nasaan ba yun? Diba mayroong plastic na kumakapit dito? Diyan. Kaya hindi na siya kumakapit dahil natanggal yung plastic dito. Yung parang ganun. Yung yun sana. Yung ganyan. Nawala. Naputol. Ngayon, ang ginawa ko na lang, kasi paano pa ako makapagtahi? Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Wala naman akong, kasi nangyari pa ito nung panahon ng pandemic, so wala akong tatawagan. Tsaka dito sa lugar namin, ang hirap mangontrata ng mag-aayos ng machine dahil 2,000. Pag manguha ka sa bayan, 2,000. Kahit maliit lang na ang kakalukutin, may minimum sila, 2,000 kaagad. Ngayon, ang ginawa ko, ito pala yun, ang itinutulak pala ng button na ito, itong button na yan, ang tinutulak niya ay ito. Yun. Nung una, paano ako makapagtahi nito? So, tinigil ko. Weeks din na tinigil ko kasi hinihintay ko kung matapos ang pandemic, kung kailan kaya ako makababa sa bayan at ipacheck ko ito kung may mabili pang ganyan. Pero hindi ako sure kung may mabibili. Baka meron. Meron siguro. Sabi, kung hindi ko sinubukan kasi mula nung pandemic, hindi pa ako nakapunta sa kung saan ko binili itong machine na to. Kaya, inistibis ko lang. Tapos, sinubukan ko ito. Ayun, gumana. Mula noon, ito na lang ginagawa ko. Pero sa totoo lang, delikado siya. Kapag may bata sa bahay na mga likot, huwag na huwag palalapitin or maigi pang piliting bumili ng ganito para ibalik yung takip para safety. Kasi, yung iyon, may kuryente dyan. Yang mga yan, syempre may kuryente yun. Yan. So, iniisip ko na kailangan kong bumili nito pero hindi ko alam kung saan ako bibili. Pero syempre, iniisip ko nga napuntahan kung kailan, kung saan ko binili itong buong makina at doon ako magtatanong kung meron. Pang safety lang. Pero sa akin, wala naman akong bata dito sa bahay. Kaya medyo safety kasi alam na alam ko ako lang ang gumagalaw nito. Kuryente yun yun. So ang ginagawa ko, ito, iniipit ko nito. Pero tinutulungan ko ng kamay, ito hawak ko kasi ang camera kaya hindi ko ano. Gaganyan ko yan, iipitin ko dito pero itutulak ko muna ito sa isang kamay and then ipasok ko yan, iipit ko. So nakakapagtahi ako, so
buwan, ilang buwan din, basta mula noong nag-pandemic na discovery ko yan. Kaya ito muna ang gamit ko ngayon. Ito naman pag naipit ito, hindi umaabot sa may tornilyo na yun na may kuryente. Pero talagang medyo risky talaga ito. Kasi nga nakalabas yung daluyan ng kuryente. Pansamantala, tsaka panatag ako dahil nag-iisa ako. Kapag may bata, delikado yan, bawal. Kaya sa mga tao na medyo marami kayong kasama sa bahay, pag may sirang ganito, siguro pipilitin yung bilhan ng ganyan para maibalik itong takip. Ito kasi pag tinakip ko, paano ko itutulak yun? Wala. O ganyan, paano ko iipitin? Hindi naman pwedeng iipit ito. Ay ito lang naman ang nakakatulong sa akin na pangtulak nito para makapagdahi ako. Ito po yung gusto kong ibahagi para kung sakaling yung iba dyan na nasiraan din ng ganyan at wala pang ibang paraan ay meron pang pag-asa. Dahan-dahan lang at mag-ingat talaga. Ay, ganun lang po.